ko naman sa lumang tudyabi. Ikaw si tayaking aawitan sa saling ng aming malay-malay sa mundo panahon. Gutom na gutom niya, no? Hey, hey, hey! Magandang araw sa inyo! At nandito na naman tayo sa SM City, Lucena dahil ngayon po ang launching ng Food Festival dito sa SM. Maganda po ng settings, nakaka-goodbye, ang laki ng KAWA. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still. Siyempre, pag sinabi nating Food Festival, umiikot yan sa mga pagkain. Isa po yung magandang paraan to bring people together na mahihilig sa pagkain o inumin. Ang panahon na naman ng pagla. Sobrang laki nung KAWA ng Pancit. Super size. Go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't. Food is definitely one core of how each traditions were celebrated and passed on in each of the family members. And in every Quezonian household, I'm 100% sure that we are always all smiles if we have bountiful meals on our table, especially if we have Lucban for breakfast, budin from Tayabas as our dessert, tamales from Sariaya as our afternoon snack, and more of others. The highlight of the celebration, the ceremonial launch of the super-sized food display featuring Quezon's Pansit Lucban. Kanina pa nga po ako na in-distract ko. Parang ang sarap. Ang laki ng KAWA. We also serve this delicious Quezonian dish to one of our tenants, of course, kilalang kilala, Buddy's Restaurant. And we are inviting you all to visit them, as well as the wide array of food stores available in our mall. Launching of the super-sized food display featuring Pansit Lucban from our province is really a clear manifestation that we have a rich culture and tradition in our province. The municipality of Lucban in Quezon Province. Ito guys, ang paborito natin, yung Tagayan. The Danguero has to pour the beloved local spirit called Lampanog in a glass for a round of drinking called Libos. Tagay means drinking. So, sa Quezon po, hindi lang kain na tagay pa. So, yun po, yung we always celebrate through dining, but at the end of every dining celebration, dahil po ang alang ay simbolo ng selebrasyon for SM City, for always supporting all tourism events. Ito rin po ay isang mahalagang simbolo, hindi lang ng pagtanggap sa ating mga bisita at pagpapakain ng masarap sa ating mga hapag. Manapay, ito rin ay isang simbolo ng napakagandang samahan at pagsasara ng mahahalagang kasunduan. Kasi kami po ng TOQ ay nakipagkasunduan sa SM City kasama ng ating Provincial Tourism Office na susuportahan ang lahat ng ating endeavors para sa kaunlaran ng turismo ng Quezon Province. Kaya ngayon po, itataas po namin ang aming tagay at sama-sama po kami lahat. Tayo ay magsasama-sama para sa isang meaningful event para sa bayanihan, para sa lalawigan ng Quezon. Para po sa ating lahat, sa lahat ng Quezonian, na ay po, kinabangan po. Pakikinabangan po. Ay po, ano po ang sagot? Pakikinabangan
ang laban. Habhab lang ang kakainin, hindi kasama yung banana leaf, ha? Pwede din naman kung gusto nyo. Alright! In 3, 2, 1, go! Dito kayo marap, bawal, dito kayo marap, boys! Boys! Wow! Ay, huwag niyong pumayin! Bawal pumayin yan! Hoy, dito kayo marap! Huwag kayo mahiya, panindigan niyo yan! Ginusto niyo yan, di ba? Hoy! Uy! Andiyan na muna! Tingnan mo natin, ano nangyari? Ano nangyari sa inyo? Ba't naku, mabibilaukan yung iba? Ang nanalo natin from STI, si Dan! Pakalaman natin! Masarap ba? Masarap? Sobrang sarap? Sobra po. Oo, kaya pa? Kaya isa pa? Ay, hindi na daw kaya. Tubig daw, tubig. Help, help. Palakpakan po natin ang ating mga participants. Thank you for joining. Ayan, and Dan, dito ka muna because you are the winner. And Sir Nestler will be giving you a prize. Picture, isang picture. 1, 2, 3. Palakpakan natin po si Dan from STI. Jacket. Gusto ko ng jacket na white. Alright, si Janelle is from STI. Kailangan kakainin lahat ha. Yung mga hindi kumakain ng gulay, dapat kainin niyo yan. Okay! 3, 2, 1, go! Grabe. I-cheer nyo naman! I-cheer nyo naman! Sino ang mananalo? Ano na ate? Sige, bilugin mo pa! Sige! Yung isa parang umiiyak na. Hoy, ate! Huminga ka! Ano nangyari? Iyak-iyak! Naku, yun na, malapit na daw! Malapit na daw siya! Yan, sige ate, sige go! Ito, nasa gitna oh, parang malapit na oh. Yan, gutom yan oh. Naku, nanginginig sa gutom, grabe! Grabe talaga! Ikaw ate, kailan ka pa matatapos? Kayang-kaya mo yan. Nahihiyak kasi. Grabe ka talaga ate. Ikaw talaga ang pinaka-PG. Rated PG. Patay gutom. Napakagaling. Teka, di pa nakakahiya. Antay, sige, lutukin mo muna yan. Sige, go. Yan, nanginginig talaga siya. Grabe na pressure. Kinakabahan siya. Very good, very good. Palampakan niyo naman. Tinatanong ko na pangalan. Diba, inandihan na sinasabi. Punong-puno pa yung bibig. Sige, to award her prize, I would like to call Miss Shiela Talaga. Okay na. Sige, sige, anong pangalan mo ulit? Hindi pa kaya. Hindi na talaga mabanggit. Sige, get your prize. Palakpakan naman natin once again. Palakpakan nyo. Our performers back on stage. Everybody, please give it up for the Kwerdas. Ang abong ko naman ay lagi kang mapinigan. Pagpakailan
Long time no long. So yung super size na kawa daw, ang laman nun ay 30 kilos na Pansit Habhab. Bali, aabutin ng 50 kilos kasama yung mga lahok. Ano yan, no? Kaya yun? Hindi na ako sanay. Wala na akong masabi. Doon kami maglalan sa, sa Pepperland.